Guys, mga kamekaniko, meron tayong diagnose ngayon. Ito, knocking sound. 3.6 engine. Ayan. Ano sa tingin nyo mga kamekaniko ang sira nito? Manghihingi tayo ng approval sa customer para ibaba ito. Kasi hindi na lang sa top ang problema nito. Pati sa ilalim may tunog eh. Ayan o. Pupunta tayo sa ilalim para pakinggan din natin sa ilalim. Habang tinataas natin para marinig nyo rin sa ilalim kung anong hatol dito mga kamekaniko. Ayan siya. Ano sa tingin yung mga kamekaniko? Hindi na to normal na ng valve lifter lang eh. Pati sa ilalim mayroon na eh. Ayan siya. Ayan, malakas. Ano guys, mga kamekaniko, babaan na natin to. Pati sa ilalim mayroon eh. Oh. That's charger na 2017. Ayan. Diba? Parang kinakayod na siya. Bababa natin to kung mag-approve yung customer. Tapos tingnan natin yung sira niya. I-update ko kayo dito sa video na ito pag mag-approve siya na i-dismantle yung makina niya, mga kamekaniko. So that's it muna for today. Tingnan lang tayo.
Ito na yung maingay, yung internal nating noise na diniagnose nung nakarang araw. Pumayag na yung customer na ibaba yung makina niya para makita yung internal ng makina kung anong problema. Kaya pinabaan na natin. Ito na siya. Tapos maya maya baklasin natin yung internal para makita natin yung problema niya. Success, tanggal na rin. Ayan na siya. Ayan. Charger na 2018 yata. So sure yung model nito mga kamekaniko kung ano. Malakas yung ingay nito. Makita yung ano. Tapos yung ano niya, yung oil pan, yung tinanggal ko. Ito yung mga ano niya, yung oil pan. Yan yung mga ano, mga rebaba niya. Yan. Yung oil pan niya may mga makikita niya to. Ito yung mga rebaba niya. Mga yan, mga debris galing sa ano, ilalim ng makina. Yan. May mga maliliit na ano, bakal yan. Mga aluminum. Tapos talagang makikita sa condition ng oil niya na talagang ano, may mga problema yan sa road talaga ng makina. So babaklasin natin guys. Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No thing.
특별했던 나를 와빠기게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 세상이게 만들어버린 너. 예전엔 너 장도 안 하고 대충 있던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No think. Yan. B6 Penta Star engine. Yung timing niya mga kamekaniko. Ano siya? Apat na kadena lahat. Ayan siya yung kadena niya. Dalawa sa cylinder head. Isang oil pump. Tsaka yung dito sa pinaka-inner crankshaft at tsaka tong sa gear dito sa gitna. Yung bali apat lahat.
mapapansin natin yung mga camshaft, wala namang mga ano, walang tama, walang mga malalalim na scratch sa mga lobes niya, wala, malinis naman. Kasi yung tunog niya nasa baba talaga, dito sa bearing sa ano, malinis yung mga camshaft. Nag-approve na yung customer ngayon. Ayan, malinis, pati yung intake na ano, camshaft, wala ding tama, malinis yung mga ano yan. Okay.
Isa na. So ito nga yung ano, yung 1, 2, 3 na piston, wala siyang sira dito. Natanggal na yung mga piston na may tatlo pang natira. Ito yung number 4 na nakita ko na ano niya, number 4 na piston. Ito yun, sunog na siya, palatadong may problema dito. Tatanggalin natin para ano, makita kung ano yung problema niya. Kasi yung mga iba, tingnan nyo, mga kamekaniko, wala, malinis. Wala siyang mga ganito na parang sign ng ano, overheat. Yan, sunog na siya. So tanggalin na. Ito nga yun. Yung bearing niya mga idol, umikot na siya. Kung nakikita nyo to, nakakapit na. Tanggalin natin. Ayan, kumapit na siya sa ano, sa crankshaft. Kinain na yung crankshaft. Ito na siya, umikot na yung mga bearing na mga ano, mga kamekaniko to. Yan. Yan yung lagapak na naririnig natin nung dinayagnos natin na yan nga, yung ilalim yung may tunog. Ito yung naging ano niya. So wala talaga. Tingnan natin yung crankshaft niya kung anong sitwasyon nito. Baba natin yung ano. So ito na nga mga ano, mekaniko. Ito yung crankshaft niya. Ito yung may tama na bearing. Tingnan niyo yung nangyari. Wala na, hindi na to mapakinabangan. Worn out na. Hindi katulad ng mga iba, malinis. Yung sa main bearing nila malinis. Yung connecting rod, ito may problema. Tapos ito yung piston na ano. Pati yung number 6 pala mayroon din na yan, may kinayod din. Makikita nyo ba ng maayos yan? Number 6 na piston, mayroon din siyang tama. Kinayod din siya. Pati yung main bearing nito. Ay, main bearing. Tama, ito. Yung number 4 na main bearing sa likod. Ang laki din ng kayod sa gitna. So, hindi na talaga mapakinabangan yung ano ito. Yung crankshaft niya kailangan ng isabay sa estimation nito. So, okay na mga kamekaniko. Update ko lang kayo pag overhaul to. Ngayon, mag-estimate muna ng parts tapos papa-aprobahan sa customer kung anong magiging decision niya. Tsaka natin itutuloy yung ano, pag-overhaul nito. Kung makikita nyo mga kamekaniko, wala na, kumapit mo talaga. Kahit ano, ikot pa yung mga yan, ayan o, up. Tignan yung dalawang ano, connecting rod bearing nya. Hindi na siya ano, matanggal. Pinakapit mo. Kaya sumbatin natin ha. Ayan. Isikotin. Wala na guys, so grabe. Pumatong na siya. Mga ano, ko, pumatong sa isa. Ayan mo na. Itong tanggalin na lang mamaya itong ano. Crankshaft na lang mamaya. Okay. Oh, grabe. Tignan nyo mga ano, kamekaniko. Ito na yung ano niya. Yung connecting rod niya. Yung number 4 na piston. Ganito na. Ayan siya. Yung problema. Kaya ang lakas ng ano niya, yung lagapak ng tunog. Makikita na sa unang video ko na nung hindi pa siya nabuklat. Maandar pa siya. Ang lakas ng lagapak niya.
Sa ilalim talaga yung tunog eh. Ayan na yung sira niya. Papalitin na rin natin tong connecting rod na to kasi wala na ito. Nabaluktot na to. Sunog na siya. So tignan natin yung crankshaft ngayon kung anong magiging ano ito, mga kamekanika. Ayan pala yung kasama ko. Ang malupit ng Cebu. Kamu tumatakbo na. Tanggalin natin yung crankshaft niya ngayon para makita natin yung lahat ng natitira pa. May 5.6 pa, 6 cylinder pala to yung ginagawa natin. So that's it for today mga kamekaniko. Nakita natin yung naging problema niya. Yun nga, yung kinayod yung yung connecting rod niya, bearing. Kaya yun ang malakas na knocking sound pagka nung umaandar pa siya. Yan ang naging problema niya. Ngayon, mag-i-estimate kami ng mga parts. Tapos paprobahan sa customer. Ngayon, kung magkaanuhan sa sa estimation. Yan, tutuloy natin yung pag-overhaul nito. So, that's it. Abangan nyo yung part 2 niya, yung pagka-overhaul. Para maano kayo, mga kamekaniko. So, okay. Subscribe lang kayo sa aking channel para updated kayo sa mga videos na mga ginagawa namin dito. Makakakuha kayo ng mga tips, mga techniques sa mga makina namin dito at mga sasakyan. Okay. Thank you and God bless sa lahat. Okay.